Hi mga ka-native, magandang araw po sa inyong lahat. Usapang wet feeding at dry feeding tayo ngayon. Pero bago yan, pakainin muna natin yung mga manok natin na andito sa range. Yung ibang mga manok po natin, wala po dito, nandun po sa kabilang side. Kasi hindi po sila pwedeng isang spot lang po, kasi mag-aaway-aaway din po yung ibang mga manok natin. Meron kasing mga matatapang talaga na manok at meron din po mga duwag na manok. 10 to 15 kilos a day po yung nauubos ng mga manok natin. Yung 10 kilos na feeds ay binibigay ko umaga pa lang. Tapos kapag hindi po nila naubos hanggang alas 4 ng hapon, hindi na po ako magbibigay sa kanila ng another 5 kilos. Magbibigay din po ako ng patuka dito sa lupa kasi yung iba nagsisiksikan dun sa ating automatic feeder. Na short na po tayo, madami na kasi tayong manok. Yung unang pinapakain natin ngayon is yung mga breeders natin. So yung pinapakain ko sa kanila is duck layer. Malaki po yung pellets na yon, so yung kayang tumuka is yung mga breeder lang natin. So 5 kilos lang po yon, yun po yung ating unang binibigay. Importante po na yung mauna is yung mga breeders natin para makainom agad sila ng tubig. Wala na silang ibang gagawin kundi magmate na lang at yung mga hens natin is mangingitlog. So ganyan po yung technique ko dito. After naman ito is magbibigay ako ng mixed feeds natin, yung ginagawa nating feeds para dun sa mga bata natin na mga manok. Yung mga bata kasi nating manok, hindi nila kaya yung laki ng pellets ng duck layer. So, andito sila sa likod, tumatambay sila at naghihintay ng kanilang pagkain. Kumakain sila ng mixed feeds natin. Yung mga hindi kumakain ng duck layer. Yan, dito. Nagbibilad sa araw yung iba. At yung iba kumakain. Same din dito. May kumakain din. So, yung mixed feeds natin, may King's Vita Plus yan. Upgraded na to na ano na mixed feeds. Mas pinaganda yan. So meron akong sikreto para dyan. At sasabihin ko na lang sa inyo sa susunod natin ng mga vlogs. Dito sa kabilang area may kumakain, konti na lang. Yung iba kasi busog na. Si Whitey kumakain pa rin. Ang takot talaga ni Whitey. Kaya napakabigat niya na pagka-decalb. Napakalaki. Ito, kaedad niya to, isang native na black meat. Kasabay niya yung mga ano natin, mga bagong baba. Dito sa area na to, may kumakain din mga bagong baba at yung paborito natin na binata. At ito yung pinakamalaki natin, titimbangin natin ito sa susunod nating vlog. Siya yung pinakamalaki ngayon na native. Ito, isa dito sa pinakamalaki, pero mas malaki yung isa. And so, dito sila kumakain. Ito, delay ko to dati na heritage, ngayon lumaki na talaga. Parang breeder na siya, nangingitlog na ata yan. Check natin kung may mga itlog na. Ano yung ginawa nyo sa ano? Pugad nyo. Yan, may itlog na, dalawang itlog. No? Alas 7 pa lang ng umaga. May itlog na. Dito may kumakain din. At saka yung iba nagpapainit pa. Dito sa manuka natin, alam nyo po na nagda-dry feeding tayo, nagwe-wet feeding. Yan. So yung dry feeding ngayong araw ginamit ko. Wet feeding nung nakaraang linggo. So bakit nga ba ganun yung mga estilo ko no sa pagmamanok? Yan. Marami kasi nagtatanong sa comment section natin kung saan yung mas maganda, yung dry feeding ba or wet feeding. Yan. So, yan, sasagutin natin yung katanungan na yan.
So, sa ano kasi, both sa kanila may disadvantages at advantages. Doon tayo sa dry feeding muna. So, sa dry feeding, yun po yung tuyo, walang halong tubig. Yan. So, kapag ganun po yung ano nyo, yung patukan nyo, ay madali lang po mauhaw yung mga manok natin. So, kapag nagbibigay tayo ng gamot or vitamins sa kanilang patubigan, nauubos agad nila dahil uhaw na uhaw sila. At saka maganda po yung dry feeding kapag medyo katamtaman yung init, no? Kasi kapag mainit yung manok natin, malakas uminom ng tubig. Tapos kapag umiinom sila ng tubig, the more din po yung tutukain nila. Ganun po yun. At saka kapag nagbenta po tayo ng mga manok natin, mas maganda talaga kapag nag-dry feeding tayo. Kasi puro talaga, solid na pagkain, no? Walang halong tubig. Yan, ganyan po yun. Doon naman tayo sa wet feeding. Yung wet feeding naman, alimbawa, medyo mainit talaga yung panahon, no? So, mas maganda kapag nag-wet feeding tayo para hindi po ma-dehydrate yung mga manok natin. Yun po yung isang sekreto ko. At yung ano po talaga, yung vitamins, kapag inalo natin sa pag-wet feeding natin, ay parang ano po talaga, same proportion. Unlike dun sa dry feeding, mahirap pong maghalo, lalo na kapag wala tayong mixer. Mas maganda yung ano, yung dry feeding kapag may mixer. At saka yung wet feeding ay ano talaga, ayun nga, hindi siya madidehydrate. At napansin ko sa kanila, hindi sila masyadong malakas uminom ng tubig, unlike dun sa dry feeding. Doon naman tayo sa disadvantages ng dalawang itong pagkain na to, yung dry feeding at wet feeding. Sa dry feeding, yung disadvantages nito is magkawala tayong tubig, yan, malaking possibility kapag naubusan tayo ng tubig, madidehydrate yung mga manok natin. Yan. Kaya dapat i-maintain nyo na may tubig palagi sa patubigan nila kapag nag-dry feeding tayo. Doon naman sa wet feeding, yung disadvantages dito at medyo napapangitan ko talaga ay madali lang pong ano to, ma-expire, no? Or mapanis. Kasi na, binasa natin eh. Yan. So, kapag naabutan niya na pagkabukas, hindi, wala nang ganang kumain yung mga manok natin kasi alam nila, sira na yung pagkain dahil binasa na natin yung pagkain nila. At saka, pag lumipas yung mga ilang araw, pwede pong mag-molds yung pagkain ng mga manok natin. So, sayang. Para sa akin, yung mas maganda is yung dry feeding. Kasi yung dry feeding, hindi nag-molds, no? Kahit iwan natin ng ilang araw, kahit marami yung ibibigay natin, hindi po mabubulok. Yan. So, yun po yung kinagandaan dun sa dry feeding. Lalo na kapag may pinuntahan tayo, taglilimang araw, mawawala tayo tatlong araw, hindi naman may iwasan yan, no? So, yun lang, hindi siya hindi siya mag-mold talaga, hindi masisira yung pagkain kapag nag-dry feeding tayo. Yun lang, dapat damihin nyo po ng tubig, no? Kasi malakas po silang uminom ng tubig, lalo na kapag init at dry feeding tayo. Yun lang po mga ka-native, magandang araw po sa inyong lahat. Bye po!